Hi everyone! I'm back dito sa ating YouTube channel after being silent for a month. Medyo maraming naging problema guys and naging busy tayo in the past few weeks. Pero ang mahalaga ay bumalik tayo at nandito ako para bumawi sa inyo at mag-upload ulit ng mga video tutorials na talaga namang magiging helpful para sa inyo. At sana nandito pa rin kayong mga supporters natin na patuloy pa rin nanonood kahit na hindi tayo nakapag-upload ng medyo matagal na panahon. So in today's video guys, isa rin to sa mga suggested topic ng ating mga viewers. I will do a basic Microsoft Excel tutorial. Beginner level lang to guys. So para sa mga hindi pa alam gamitin tong si Microsoft Excel. At talaga namang magagamit nyo rin to when it comes to your online work. Like kung data entry clerk kayo, or data management, or isa kayong admin assistant. So, si Microsoft Excel, isa to sa mga gamit na gamit na tools when it comes to those type of jobs. Or kung ikaw naman ay naghahanap pa ng trabaho at gusto mong i-add sa skills mo yung paggamit ng Microsoft Excel, so makakatulong tong video na to sa'yo para malaman mo yung mga basics. Kaya naman, let me help you learn this tool in the simplest way possible. Make sure to stay with me up until the end of this video kasi I'm sure guys na magiging kapaki-pakinabang tong video na to for you. welcome back to my YouTube channel. My name is Russell. And sa channel na to, nag upload tayo ng mga tutorials about online work and different websites and applications na pwede nating pagkakitaan habang nasa bahay lang. So kung ganitong mga videos ang hanap mo, ano pang hinihintay mo, click mo na yung subscribe button below and the notification bell na rin para updated ka sa mga bago nating video upload. Huwag rin kalimutan na i-like at i-share tong video na to and leave your comments below. Start na tayo agad guys sa ating Microsoft Excel tutorial. Punta tayo sa screen ko and let's do this. So, ang una natin gagawin, guys, of course, pull up natin yung Excel application. Since mag-start tayo ng new Excel file, kailangan natin i-click tong new blank workbook. First, syempre, discuss natin kung ano yung mga nakikita natin yung features dito. So, etong may kita yung A, B, C, yung mga letters na yan, ayan yung tinatawag na mga columns. And then, eto namang mga numbers, sila naman yung tinatawag na rows. And yung intersection ng column and rows, ayan naman yung tinatawag ng mga cells. Kunyari ito, intersection to ni column E and then ni row 3, ito ay tinatawag natin na cell E3. So may kita nyo rin yan dito guys, ayan. And then sa taas, may kita nyo maraming different tabs dyan. Most of the time, ang gagamitin natin is yung home because nandyan yung mga edit part when it comes to font style, font sizes, colors, text alignment numbers, then formatting styles, cells, and the editing port. So ngayon, mag-start akong mag-add ng data. Say for example, si client ay hinatusan tayo na gumawa ng report summary for the total sales ng business last year. So 2022 sales in a monthly basis. Maglalagay tayo ng mga headers natin. First, itatrack natin yung month, kung ilang orders yung meron sa month na yon. Kunyari, ang item ni client online ay iisa lang. So, let's say, for example, isang product lang yung binibenta niya. So, we can also include the price per product and the total sales. So, kung nakikita nyo, guys, nag-overlap yung mga yan, yung mga words natin for headers. Nag-overlap sila. So, pwede nating i-double-click tong line between columns para makita lahat ng letters. Yan. Pwede nyo actually i-select is yung tatlong columns na yan. So, balik natin. Click nyo lang tong D and then drag it Papunta dun sa dalawa pang column. And then, i-click nyo kahit sa ang line between columns dyan. So, yan. Mama-maximize na yung cells natin. Or pwede rin naman, ang gawin natin is i-wrap na lang natin yung text. Select nyo yan lahat and then click on wrap text here. So, makikita na, mababasa pa rin lahat. Pero, same column width lang. So, mapupunta lang sa baba yung ibang text. So, pwede natin tong i-center center. Yan. Ngayon, lagay natin yung month. Let's start with January. Pwede nyo siyang i-type isa-isa dyan. January, February, March, April, hanggang December. Pero si Excel kasi, may feature shower wherein if you drag and drop yung specific dates, months, year, numbers, automatic siyang magpapopulate. Nakikita nyo itong small box. Itong cell na to, highlighted siya in green, di ba? May maliit na box pa dyan dito sa lower right corner. Pwede nyo yung i-click. Pag may plus sign na, pwede nyo yung i-drop hanggang sabihin mo 13. So, automatic niyang mapopopulate lahat ng month or the specific year. Instead na i-type nyo isa-isa, so mapapadali yung work nyo. Tapos ito, mag-generate -ge lang ako ng mga numbers dito sa number of orders. Say for example, January, meron tayo na kuha 535 orders lahat. Kunyari, ito lahat ng number of sales natin for each month last year. Para mas madali nating makita kung ano yung pinakamaliit na value and high values, lagyan natin ng comma yung mga thousands. So, pwede natin iselect lahat tong data na to and then click here, comma style. May kita nyo yan, yung 12,000 nagkaroon na siya ng comma doon. And then, may makikita kayo dyan, automatic nagkaroon ng two decimal places. So, pwede nating alisin yan. Itong buttons na to na nakikita nyo, either add or remove decimal places or increase or decrease decimal places. So, babawasan natin. Click natin decrease decimal ng dalawang beses para mawala yung decimal places. Then, say for example, ang price per product na binibenta ni client is 59 cents and 99. Pwede nating lagyan to ng currency. So, highlight nyo lang yung cell na yan and then click nyo tong currency na to na sign. So, click nyo yung arrow down and then click on dollars. Yan, nagkaroon na siya ng currency. So, copy natin to And then, select all natin tong cells na to, and then paste natin. Since same price lang siya. For other number formats, guys, may kita nyo yan dito. Kanyara, select natin tong cells na to for number of orders. Pag kinlik nyo to, may kita nyo na lahat ng number formats. Kung gusto nyo ba mag-format ng dates, time, percentage, fraction, meron yan dyan. Pag kinlik nyo yung more number formats, may kita nyo lahat ng possible formats na pwede nyo gamitin. Say, for example, for date, Pwedeng long date, nakastate yung words ng day of the specific week. Pwedeng no una yung month, day, then year. Pwedeng yung year ay two digits lang. Pwedeng nauuna una yung year. So, nandyan na lahat ng format na pwede nyong piliin. Tapos yung total sales natin, of course, multiply natin yung number of orders doon sa price per product. So dito gagamit tayo ng formula guys. Pag gagamit tayo ng formula kay Excel, like addition, subtraction, multiplication, so mag-start tayo lagi sa equal sign. So select mo lang tong number of orders, then multiplied by 59 and 99, and then click on enter. So eto na yung total sales for that specific month. Ngayon, ang maganda dito kay Excel is kapag dinobol click nyo tong box sa pinakababa, mag-auto-populate na yung mga values for the other months. So, same formula lang naman yan guys. Pag dinobol click nyo to, minultiply nyo rin to. So, hindi nyo na kailangan isa-isahin pang ilagay yung formulas. So, lagyan natin to ng dollar sign din. And dito, kahit di na natin alisin yung decimal since ito ay cost. So, now, let me introduce you guys to conditional formatting. So, nakikita nyo tong mga values na to, iba-iba sila. So, hindi natin agad ma-identify ano ba yung high values, ano yung low values. So, select natin tong total sales lahat. And then, may kita nyo dito guys sa homepage yung conditional formatting. So, click nyo yan. We have a lot of options dito. Pwedeng data bars, pwedeng color scales, icon sets. You can even set your new rule. Pero for now, gamitin natin yung color scales. So, gamitin natin tong first one. So, dito, green, yellow, red scale. So, yung green yung high value, yellow yung middle, and then red yung lower values. So, click natin yan. May kita natin agad-agad ng pinakamataas na sales that we have is from December. And ang pinakamababa is from March and April. Gusto ko rin ituro sa inyo guys kung paano mag-hide ng columns and cells or paano mag-unhide. So, kunyari, ayaw nyo nang makita tong price per product kasi same price lang naman. Click nyo yung column na yan, yung pinakataas guys. And okay? then, you can right-click on it and then click on hide. So, hindi naman totally na na-delete yung column na yun. So, pag gusto nyo ibalik at makita yung column na yan, kailangan nyo lang iselect yung columns na katabi ng hidden columns and then right-click and then click on unhide. So, babalik naman yan. Tapos, pwede rin tayo mag-freeze ng pins or rows or columns. Kunyari, ang tinatrack natin ay daily orders. So, ang dami niyan. Hanggang ilang sales yan. So, ngayon, ang gusto nyong mangyari is hindi gumagalaw to para lagi siyang nakikita nyo sa header. Kasi, kunyari, yan, hindi nyo na alam ano ba to, number of orders ba to, or ito ba yung total sales. So, pwede yun, guys. Punta tayo dito sa view. And then may kita nyo dito guys yung freeze panes. Pwede nating i-freeze yung top row or pwede nating i-freeze yung first column. Pero syempre ang gusto nating ma-freeze itong mga headers. So let's do freeze top row. So yan, may kita nyo dyan guys, hindi na yan gagalaw. Every time na mag-scroll down kayo, nandyan pa rin yung headers. Yan. Pag gusto nyo tanggalin yan sa pagka-freeze, i-unfreeze nyo lang guys. Tapos, pwede rin natin tong i-format as table, guys. So, balik tayo sa home page. And then, control A. Masa-select yan lahat ng ating values pag kinontrol A nyo. Then, dito sa insert option, pwede natin gawin niyang table. So, may table as headers, yes, checkmark. and then click on OK. Pwede kayong mamili ng styles dito sa ating table, styles. Marami yan, guys. So, depende sa gusto nyo. Balik natin sa dati, guys. Another way to do that is we can also go to homepage lang and then click on format as table and pili na kayo dito ng designs. Click on okay. So yan, magiging table na yan. Tapos kapag table na siya guys, malaki kasi yung tulong nito. Pwede tayong mag-sort and filter ng data. Kunyari, itong pinaka-table natin gusto nyong makita is from highest sales to lowest sales. So dun sa total sales, click nyo lang yung arrow down. And then, yung sort natin is from largest to smallest. Click natin yan. So, ayan na siya. May kita natin na December yung highest sale. Lowest sale is from April. Tapos, pwede nyo rin yung i-filter. So, say for example, guys, gusto nyo i-analyze yung first quarter sales of last year. So, click nyo yung month. And then, pwede nyo i-de-select all yan. And click nyo lang yung January, February, and March. Then click on OK. mag appear lang dyan lahat ng data from January to March. So balik natin yung data natin guys dun sa pinaka-original. And then balik tayo dun sa table. So dito sa insert tab and then click on table. Tapos dito guys, may kita yun na pwede kang mag-add ng total row. Pag kinlik mo yan, magkakaroon ng total. So eto number number sign yung may kita nyo dyan kasi hindi kasha dun sa ating column width. So, double click ulit natin to para makita yan. So, may kita nyo yung total sales natin. So, ngayon naman, sa pag insert ng new cell or new row, kunyari gusto nyo mag-add dito ng January 2023. So, click lang natin itong pinakababang row and then right click on it. Then, click on insert. So, mag-add na yan ng new row here. Nung January 2023. Tapos, kunyari, ang sales is 5,600 same price. Since naka-table na yan, automatic na magpa-populate yung total sales. Kasi nakaset na yung ating formula. So, balik ulit natin guys. So gusto ko rin ipakita sa inyo yung option to analyze data dito sa homepage. So click nyo tong analyze data sa right most part. So kunyari, total number of orders. So meron tayong 19,898. Pwede rin average number of orders. So meron tayong 1,658 average order per month. So, may kita nyo rin yan dito guys. So, select all natin tong number of orders. May kita nyo sa pinakababa, ang average natin is 1658. And we have the sum, or total number of orders for 19,898. So, pwede nyo rin yang is So, pwede nyo gawin is equal sign, then select this cell, plus select this cell. So, yan. Isa-isa inyo. Pero, Tama naman yung makukuha yung values guys, 19,898 pero sobrang hassle niya lalo kung ang dami nyo ng data. So pwede nyo gawin is ang ating Excel function, so equal sign sum, so click nyo yung sum and then select nyo lahat ng number na gusto nyo isam. And then click on enter, so makukuha nyo rin is same value. So pwede rin equal sign average, then select lahat ng values na gusto nyong i-average. Then, same yung mga on values, once rate. So, same yan sa analyze data and dun sa ating Excel functions. And what if ang gusto ni client is mag-show kayo ng graph or chart sa kanila showing the increase and decrease of sales sa monthly basis last year. Pwede tayo dito mag-insert ng chart. So, click on insert and then select natin yung data and then we can use the recommended charts or pwede kang pumili dito sa mga available charts. So let's use the recommended ones and then gamitin natin tong chart na to. So click on OK. Dito may kita yung rise and fall ng sales last year. So may kita yun na talagang tumaas naman talaga nung December. So baka nag ng ads or maraming nag-purchase that time. Pwede nyo actually itong i-copy and i-paste it on your email, on document files. Pwede yun, guys. And the last one that I'd like to share with you is the pivot table. Kasi ito yung pinaka-useful na pwede nyong gamitin when analyzing data. So, i-select natin tong table natin. And then, let's click on Insert tab and click on Pivot Table. Then, click the first one from Table Range. So, let's select New Worksheet para mapunta yung pivot table natin sa ibang sheet. And then, click on OK. So, ito yung ating original sheet and then ito yung pivot table na na-create. So, dito guys kasi pwede tayong mag-analyze ng data. Say, for example, we have filters, columns, rows, values. For the values, kunyari gusto natin makuha lahat ng total sales. Yan. May nyo yung total sales is 1 million something. Automatic kasi naka-default to sum. Pero kunyari gusto nyo makita is average sales per month. So, click nyo lang tong arrow down dito sa nilagay nyo yung values. Then, click on value field settings. Pwede kayong pumili dito. Like, say for example, sum. We can choose average. Click on OK. May kita mo ng average sales per month is $99,473. for $173. Ngayon, kung gusto mo makita sa pivot table yung sales per month, maglagay tayo dito sa rows ng month. So, ang gagawin nyo guys, i-click nyo lang and then i-drag nyo papunta dito sa rows. So, yan. May kita nyo yung ating total sales per month. So, pag naman nilagay nyo yun sa columns, pwede rin naman. May kita nyo yung sales per month. Pero, mas presentable kasi tignan kung sa rows. So, pwede rin tayong gumawa ng filter dito, guys. Kunyari, lagay natin dito yung month. Then, lagay natin dito yung total sales sa values. So, pag sinelect nyo yung dito yung January lang, lalabas dito yung total sales sa January. And then, for July, So, lalabas siyan? So, you can do different filters and pwede kayong maglagay ng columns, rows, kung paano nyo ba gusto makita yung data or kung paano gusto makita ni client yung data. So, you can utilize this pivot table. So, yan lang naman yung basics, guys, when it comes to using this Microsoft Excel tool. Kapag isa-save nyo na yung file, click nyo lang tong save. You can change the name of the file. Kunyari, summary of sales 2022. Then click on save. Pwede nyo rin itong i-share guys sa inyong client. So meron ditong sharing option. Pag mo yung share, pwede mong i-copy yung link or pwede mong i-share directly sa kanila. Click on share. Then dito ilalagay mo yung email address. And kung gusto mo ba na pwede nilang ma-edit or view access lang. And then kapag nalagay mo na yung email nila dyan, you can just click on send. So mapupunta na yun kay client. So, yun yung mga basic Excel tips na matuturo ko sa inyo for today. Ito ay applicable lang dun sa mga beginner level. Talagang wala pang idea of using Microsoft Excel or yung may mga alam na basics lang, makakatulong din sa inyo to. So, gamit na gamit to guys for data entry, for admin tasks, for data management, for analyzing data. So, hopefully, makatulong to sa inyo. Kung may client na kayo, kung hirap pa rin kayong gumamit ng Excel, I hope na makatulong tong mapabilis yung pag-analyze nyo ng data, pag-send nyo ng mga reports sa clients nyo. Or kung naghahanap ka pa ng client, I hope na makatulong to para ma-add mo to sa mga skills mo na pwede mong sabihin or ibida kay client. So, those are the things na gusto kong ituro sa inyo for today, guys. Sana nakatulong tong video na to. And sa mga susunod na video natin, mag upload ulit tayo ng mga websites and applications na pwede nating pagkakitaan online. Kung nakatulong tong video na to guys, i-share nyo na sa mga kakilala nyo, sa mga friends and family members. At huwag kalimutan na i ang video na to, then leave your comments below kung meron kayong mga suggestions, comments about this video. So that is it guys, thank you so much for watching this video up until this point. Kung bago ka pa lang sa channel ko, don't forget to click the subscribe button and bell icon para magkita pa tayo sa ating next video about different ways to make money online and different tips na makakatulong for your online work. Bye for now, take care and I'll see you again in the next video. Bye.